For this vlog, kuyugi ko sa pag sige na mo ma. Mga Giusetem sa Oka. Mga bisita diri. Mga pretty kayo ni sila nga mga bisita. Oh, dali na. Mga pretty. Nadugay kayo mga pretties. My God. Post. Love, love, love. Dayon, dali, dali. We say hi. Hi, say hi. Oo. Subscribe to Kuan, iyang bagong channel. Okay? Subscribe. Oh my God! Napula yung group dito. Okay, muna siya. SMA family. Kato siya. Oh, laban. Picture with Barbie. Table 2 tenants. Oh, table 2. Say hi, table 2. For contact tracing purposes with Doc and Kikay Head. Oh, for that. Table 3. Hi, table 3. Table 3. So ka mga pretty ang table 3. Table 4. For contact tracing purposes. For contact tracing purposes, say hi. Ano siya ang leader sa table 4. Table 4. Leader ni siya sa manukto kay kulto. 1. For contact tracing purposes. Table 5. Mo sa mga table 5. Table 5 led by Sir Randolph Rindon. Party! So, siya yung mga nagpabiling buhi at 10 p.m. I think it's 11 already. 11 na sir. Or 11 na di ay.
Oh, dito nga part sila batch 2016. I mean 17. Napa dito. Mga nagpabiling buhi. Oh, Vince. There, Tyson. Ug katong mga naa dito. Alos Group. Hatag ka o 1 free premium frap to Maria Carmela Estinor. Okay? Noted. Okay. So, ang spelling is... Ang word is... The word is... Bon voyage. So while waiting for tonight's party, mga ligo sad ang mga VIP. Hi mga VIP! Nice kayong water, ma'am. Nice kayong dagat. Ito sa ngalan anak ng clouds. Loh, siya bulubundukin ba yun? Types of clouds! 4, 3, to go! Maintindihan kung ba't ka pinagtritripan. Daddy mo ang lyrics mo. Nang Nalawasan. Layo kay kayong. La, Tiyong, say hi. Thank you sa pitik. Lalas uta. Galisod sila sa kapikat. Laban, ma'am. Laban lang, Jod. Gemaline. Oh. Hoy! Ay, sakay. Ikaw pa, o Tyson. Wala, dagoy. Friendly sa mga OHO. Nag-collab. Oh, say hi. Sure. Gemaline.